Hello mga ating mga kuya, Wampera Tech here at today mag-unbox at review tayo ng isang upuan pero hindi siya simpleng upuan lang. Isa siyang high-tech na upuan, folding extension stool, travel around the world with you. Presyo niya ay 254 pesos at syempre astig siya. High-tech kaya Wampera Tech tayo. 254 pesos, nakita niyo pagkalit-lit niya lang. Pero ano siya, maganda siyang upuan. Mamaya testing natin, papakita natin in just a bit. So tingnan natin sa intro, bago tayo magsimula. Like, comment, and subscribe. Maraming salamat sa pagpapanood. See you sa video. Okay mga ating mga kuya, ito si folding extension stool, travel around the world with you. May mga konti siyang instructions, may kulay na pwede kang pilian. Pinili ko is red. Maganda kasi yung dating ng red, yung itim hindi ko masyadong gusto, masyadong basic yung dating. So, sa loob niya meron tayong parang bubble wrap na maliit, and then nakikita nyo na yung ating upuan. Charan! So, yan siya, kulay pula siya. Tanggalin natin siya sa ating bubble wrap, and wala nang laman yung kahon. That's it. This is it. At pansit. Medyo matingkad yung kulay ng red ng aking camera, pero pagpasensyahan nyo na lang yan. Mas darker red po siya sa personal, no? Makikita nyo meron siyang lalagyan ng daliri dito para kayo nagbo-bowling. Yun, papasok nyo yung daliri nyo. At mayroon siyang parang strappy strap. So, mamaya i-explain ko para saan yan. Kung gusto nyo siyang gawing upuan, baka hindi kasya sa camera natin, bubuksan yung ganun. Tapos, oops, teka lang. Hindi siya kasya sa camera eh. Bubuksan yung ganon. And then, aabutan nyo yung dulo. Tapos, make sure na lahat kung gusto nyo yung pinakamatangkad siya, paabutan nyo yung clip doon sa dulo na yun. And then, tatayo na siya mag-isa. No? And, matibay siya, technically. And then, may spring siya. So, kung gusto mo siyang ibalik sa regular na upuan, regular na flat, iti-twist mo siya counterclockwise mula sa kanang mong kamay, and then mag-ano siya. Liliit na siya. 254 pesos. Napaka sulit siya kung especially kung naghahanap kayo ng kunwari pang camping, kunwari pipila kayo sa government office, yung mga mahahabang pila, magdala kayo ng ganito, no? Meron kayong upuan, no? Yan. Okay. So, yan siya, 254 pesos. Maraming kulay. So, kung gusto niyo ng blue or green or something, meron siya. Now, itong thing na to, kasi meron siyang hawakan. No? Kala nyo para kung ano-ano lang siya. May hawakan siya. And then, may velcro dito. Tanggalin mo sa velcro. Yung hawakan, pwede na siyang maging hand strap. Shoulder strap. So, pwede mo siyang i-extend yung shoulder strap. Galing doon sa velcro. Oops, huwag natin papalampasin. Yan. Meron ka ng shoulder strap. Balik na tayo sa ating. Diba? Parang lang siyang lalagyan ng pizza na maliit. So, kung gusto nyo buksan ulit, para magkaroon ng upuan, gaganyanin nyo lang siya. Meron ka lang upuan. Actually, gamitan natin siya ng tape measure. Sandali. Mga 17 plus inches, no? So, yun yung ating folding stool. Mamaya testingin natin sa ibang shot kasi mukhang wala tayong space dito, no? But, yan ang ating folding stool. Very nice, very compact. May kabigatan nga lang. Tingnan natin yung weight niya, no? 910.5 grams. So, hindi rin siya ganun kagaan, no? Mga ilang cellphone yan. Mga 7 cellphone siguro yan. 6 na cellphone. So, hindi siya ganun kagaan, pero pwede na rin. Kaya namang kamayin ng isang kamay. Madali lang naman siya. So, testingin natin ngayon kung gaano katibay yung upuan. Okay, mga ating mga kuya, ito yung folding chair or collapsing chair stool natin. And ako ay isang mabigat na tao, hindi ko na lang sasabihin kung gaano ako kabigat, but testing natin siya ngayon. Charan! Very nice! Not bad. Hindi ko na lang siya tatayuan kasi sa tingin ko limit niya na eh. Pero, as you can see, it's pretty nice. Meron din siyang feature, pwede nyo siyang itayo ng mababa. So, kung na, kailangan nyo ng panglaba or something, no? Okay. Testing ulit. Charan!
Pwede na, pwede na. For portable na upuan, pwede na. Mga under 1 kilogram yung weight niya, 900 something grams, ano? Tapos, supposedly, kung gusto mo ng shoulder strap, i-extend mo lang yung shoulder strap. Charan, meron ka ng shoulder strap. Ay, sanay ako ng over the shoulder, over the arm. Ayan, meron ka ng parang bilog na speaker sa ano mo. So, pwede ka magdala pwede nyo ilagay sa bag, sa mga shopping bag nyo, kung sakaling nagsha-shopping kayo. Kunwari, mahaba yung pila sa supermarket, meron ka ng upuan. Okay, not bad. Wampera Tech seal of approval. 2 thumbs up. Maraming salamat sa papanood. Bago tayo matapos, like, comment, and subscribe. See you sa next video. Bye-bye!